So, what's up lang tropa? Ang tuturo ko sa inyo ngayon kung paano magbukas at mag-repair ng steam iron. Yung plancha po siya na may tubig-tubig. Yan mga tropa. Yan yung tatak niya po ay Hyundai. Ayaw po niya mag-power. Maglang tropa. Tanggalin na po natin. Pasensya na, may nag-basketball po rito sa lugar namin ngayon. Ayan. Tanggal na. Tapos ito tatanggalin. Gamit po tayo pang kayas. Tuklapin po natin. Tapos ito po. Yan. Tanggal na. Tapos yan. Ang galing po ako ng bali ang sira po nito mga tropa, walang power.
natin. Yun. Bali ang pinakasira, ito, fuse, thermal fuse. Ayun, ito po yung sira, yung fuse. Bali yan po. Yan lang po yung loob na. So ayun mga tropa, ito po yung fuse na ipapalit natin. Yan. Hindi na po siya yung ano, pero parehas lang po sila na 10 ampere. So yun, babalik na po natin, palitan na po natin siya. Yan po, ibabalik na po natin. Ganun lang din po kung paano kinalas, ganun din po ibabalik. Test muna natin bago natin i-fix talaga. Check natin yung pinaka-switch. Ayan po, inilaw po siya. Ibig sabihin po, okay na po yung ano, pinatay ko kasi nakapatong lang siya sa plastic. Ayan po, ibig sabihin po, gumana na po yung, dahil lumilaw po siya kanina. Gamitin natin. Hindi po natin pwedeng patagalin kasi plastic lang po yung pinagpapatungan o masunog. Po. Ayan mga tropa, suli na natin.
Nasira na siya. Tapos na po ang ating repair. Test na po natin. Saksak natin ang ilaw. Okay na po siya. So, yun, madlang tropa, sana na natuto kayo sa paggawa nitong steam iron na ginawa natin. Okay na po siya. Fuse lang po yung sira niya sa loob. Medyo madugo lang po talaga yung pagbukas, pero kinaya naman po. Maraming po salamat sa inyo sa panonood. Subscribe na po kayo sa mga natuto dyan. Maraming po salamat.